So what's up guys, magandang hapon sa inyo. Pinara ko ng mga kabataan dito sa tapat ng biker zone. Ayan sila. Anong pangalan mo, sir? Ha? Rudy. Rolly? Rudy. Rudy, ikaw? It's Ivan. Renz Ivan. Adrian po. Adrian. Arti. Arti. RD, ayan. Sino nabigyan ng sticker? Nabigyan ko na kaya, no? Wala ka pa. Dali, Ito, Hello. Anong magagawa? Laging nagsasalala. Inalapit ka, muling malapit ka. Kung ay natutulog, ngunit isinatadya. Masaya, kasama ka. Baon si Edge. Wow, ang cute ah. Ikaw may-ari nito, sir? Ay, ikaw mekaniko. Okay. Oo. May sticker ka na, sir? Oo. Yan ah. Pwede shoutout ko yung YouTube ko din. Oo. I-ano mo lang sa page ko, tapos sa YouTube channel, i-message mo lang ha. Babomba daw sila guys, kaya pagbigyan muna natin. Ayan. Okay. So, mauna na ako at inaantay na ako ng kasama ko. Sige. Mauna na ako Okay. So, ngayong araw pupunta tayo sa sa Malasiki. Ayan. Kasi nung nag-uumpisa pa lang tayo mag-vlog, merong dalawang tao na tumulong sa akin. Kailangan mabigyan ko sila ng stickers. Bali 30 raw sila eh. Okay. Sir, kasama kayo sa vlog. Ayan, shoutout sige na sir. Oo. Okay, at matuloy tayo sa sinasabi ko. At ngayon ay pupuntahan ko sila kasi pupunta na sila sa sa Manila. Uuwi na sila. Kaya kailangan mabigyan ko sila ng mga ha? Ito sa tenga. Sorry. May nag-request kasi ng bomba eh. Oo, kaliwa. Ay. Anong pangalan mo, sir? Sir, anong pangalan mo, sir? John. Ayun, John. Tiga saan ka, sir? San Carlos. O, lagi ako dun Tara, sir. Dito ka. O, sir. Ingat ka, sir, Picture ka? O, sige. Picture mo, Christian. O, picture mo na. Galing ako sa trabaho. Ay, galing ka sa trabaho. O, para makita yung motor. Ikaw na lang kayo. Ay, ikaw na. O, yan. Ito, sir, sa harap. Para makita ka. Saka yung motor. Ay, ayun ko na lang ako. Okay, sige sir, ingat Ingat sir. Oo. Ayun at may bumara na naman sa atin. Kaya shoutout sa iyo sir, John. Ako, pasensya na kina Alex kasi pahinto-hinto kami. Hindi ko kasi alam na may mga humahabol di ka San Carlos pa pala yun. Di ka San Carlos pa pala yun Sabagay, kakatapos lang ng vlog ko dun. Makakasama ko pala ngayon sa short ride ko sa Malasiki. Ayan, si Sir Marty. Ayan, Sir Marty nang nakamiyo, naka-empty siya.
Ako wala akong pinipili kung ano, kung sino yung gustong sumama sa akin, sinasama ko. Hindi ako porket naka big bike, hindi na ako makikisama sa mga small CCs na ano, na motor. Open po ako kahit kanino, kahit saan, ganyan. Yan, si ano, Sir Marty. Yeah. Nice. Go! Yan, kasama na kaming ng video. Ito rin sana niyang mag-vlog, kaya lang ano, hindi pa raw siya nakakabili ng ano, ng action cam. Yan. So siguro pag nakabili na siya, start na siya mag-vlog. Ha? Papagas ka? Ano? Oo, manasik eh. Kaliwa. Mauna ka na, susundan kita. Yun na, so dito na raw kami sa Malasiki. Siya nga pala, mabalik tayo at magkakaroon kami ng ano, ng kainan at mayroong birthday celebration sa bahay ni ano, ni Chris Robs Motovlog. Yan, located yung bahay niya sa Tarlac. Yan, tatayuhin natin siya ron at inimbitahan tayo. So mahirap naman na hindi pagbigyan yung taong ano, tumutulong sa atin hanggang ngayon sa pagbablog. Pakikisama. Yan ang pinaka-importante sa lahat, yung pakikisama. Hindi yan kayang bilhin ng pera. Yung mga tunay na kaibigan, hindi kayang bilhin ng pera yan, guys. Kaya hanggat maaari, ayaw ko talagang magpahiya ng tao. Pag in-invite ako, pupunta talaga ako kahit may gagawin ako. Dito na siguro. Ang kausapan niyo? I-chat ko muna siya. Sige, wait lang. What's up guys, nandito na tayo sa ano, sa tapat ng pamilihang bayan ng Malasiki. Ayan. So inaantay natin yung dalawang subscribers natin na manggagaling sa Bayambang. Ayan. Sila yung dalawang tao na ano, lumapit sa akin dun sa St. Vincent Ferrer bamboo statue. At nag-request sila na hihingin ng stickers sa akin. So bali 30 sila. Kaya lang that time nag-uumpisa pa lang tayong mag-vlog. Kaya wala pa po akong stickers. Kaya ngayon nagkaroon ako ng stickers. Dinayo ko sila dito. Nag-meet kami dito sa Malasiki para ano, iabot yung mga stickers na request po nila. Ayan. Ay, sa kabila kayo. So andito na sila. Sino si Alex? Asan si Alex? Ikaw si Alex. Ayan, si Alex Cusino. Mark Denmark. Ikaw si Mark Denmark. Oh, yun. Hindi ko na kinakilala. Sino yung kasama mong dalawa? Subscriber nyo rin, sir. Si pangalan? Pangalan mo daw? Anong pangalan mo, sir? Carlo, sir. Carlo, ayan. Christopher, sir. Christopher, ayan. Sama sila ni ano, ni Sir Alex at saka ni Sir Denmark. So Napunta kami sa tapat ng munisipyo, sir. ay, oo. Ay, doon pa.
Ay, hindi ko talaga kabisado yung lugar eh. Ano yung mga stickers na ibibigay natin sa kanila. So, eto 30 plus. Ayan. Sige sir ah. Halat mo na lang ha. Ah, sige, pwede kayo mag-picture. Picturean nyo. Tara. Ano niya na? Okay. Kaya lang sa DJI to eh. Kasi pag matagal pa kayo, huwag niyong iiwanan kasi paradahan ng mobile. Ah, sige, sige. Alis na rin kami, sir. Kaya lang sa DJI. Ay, ito. Nasaan may helmet mo? Sir, wala pa yung ano, hindi ko pa nabili yung para dito. Ah, yung ano, tapos pwede rin yung dinidikit. Yung dinidikit na lang, no? Ano na lang? Ah, hindi pala po pwede dito. Ano na lang kita. I-orderan na lang kita sa ano, sa Shopee, ha? I-orderan kita sa Shopee, tapos bigyan mo sa akin yung address. Address mo, tapos ano, pangalan mo para doon i-drop. Ha? Mamayang gabi orderan na kita. Para Bola lang yan. Kabit mo na, ha? Thank you sir ah. Oo. Sige, meron pa naman ako ano. Kasi wala, hindi pwede. Hindi kaya. Hindi pwede. Hindi sir. Oo, ganun na lang, ha? Chat nyo lang ako. Oh, chat kita. Paradahan pala ng mobile to. Paradahan pala ng mobile ito. Sabi niya. So, mauna na kami guys kasi ano, may lakad pa kami. Ah, sir. Mauna na kami ha. Sige, thank you. Oh. Ito yung kauna-unahan kong naging barkada rito sa ano, sa Dagupan. Kasi hindi po tayo basta-basta naging barkada eh. Pinipili natin yung mga barkada na magdadala tayo sa ano, kabutihan, hindi sa ano, kalukuhan, di ba? Kasi naniniwala ako na kasabihan na tell me who your friends are and I will tell you who I will tell who you are. English pa kasi hindi naman marunong 2 hours later. yan. So andito ako sa ano, Nalsian. Aljon, no? Aljon, yan. Subscriber natin yan, pinapunta tayo dito. Kaya bigyan ko muna ng stickers. Okay. Yan yung bahay nila. Yan, dinayo pa natin yan talaga para ano. Ayan sila. Ayan, mga kapitbahay yan. Ayan silang lahat dito. Ah, pera. Baker. Thank you. Oo. Ang alam mo, sir? Gian. Gian, oh, yan. Ayo, Jan Ray po. John Ray. May magbibigyan ka pa ba? Oh, si Jeffrey Hovich. Shoutout. Saka tunay na tropa, riders ng Pangasinan. Okay. Oh, sige na. Okay. Sige. Okay. Yan. Yan. Diba? Okay, sige. Okay.
Kayoski. So naharang ako dito sa, nag-stop muna ako sa bahay nila at niyaya nila ako at kumain muna tayo. Ayan, alam mo naman tayo, basta kainan, mag-stop talaga tayo. So nagre-request sila ng mga stickers at saka ng ano, ng pabomba daw. Kaya pagbigyan natin sila, guys. Ayan, si Sir. Sir, anong pangalan mo, Sir? Big, di Guzman. Oh, Vic de Guzman. Oh, yan, shoutout sa iyo, Sir. Okay, sige. Sige, Sir. Ayan. Yan. Shoutout, Sir Vic de Guzman. So, anong pangalan mo, Sir? Oh, Jopre yung Talan. Sige, Sir. Yan, Sir Jopre yung Talan. Oh, Sir. Sticker. Sino ba? Sir. Yan. Ayan. Yan. Okay, at sila yung humarang sa akin dyan sa kalsada habang dumadaan ako. Malayo pa lang ako. Pinapara na nila ako, kaya ano. Sir, anong pangalan mo, Sir? Jake po, Jake. Jake, oh, sticker, Sir. Oh, babamba daw si Jake. Yan, okay. Pangalan mo, Sir? Christopher Mateo. Oh, yan, Christopher Mateo. Sige. Okay. Ayan, oh. Sino pa, Sir? Anong pangalan mo, Sir? Manuel. Manuel, oh, yan, Manuel. Oh, sige, Sir, bomba. Yan, nanit. Sino pa? Oh, Sir. Anong pangalan mo, Sir? Mark, sir. Denmark? John Mark. John Mark. Oh, John Mark. Oh, sige, Sir. Bomba. Okay, John Mark. Yan. So, eto, pauwi na tayo at meron pa tayong isang imiwit na subscriber na nag-chat sa atin, kaya kailangan na pagbigyan natin sila, guys. Kaya dapat i-meet natin sila. Kaya so paano, guys? Mauna na ako. Okay. Dito ka. Yan. So si Maynard. Oh, Maynard. Hanap! Yan! Ano ba, bomba? Okay. So guys, dito ko natatapusin ang vlog natin. At sa lahat ng mga kayoski dyan, salamat sa lahat ng pagsuporta nyo po sa atin at sa panonood nyo po sa atin. Ride safe. God bless. Ciao.